Yo, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw ay magpapalipad tayo ng barko. Yes, magpapalipad po tayo ng barko at gagawa rin tayo ng pangmalakasang saranggola. Pero bago yan, maraming salamat po sa lahat ng nag-comment, nag-like at nag-subscribe ng mga videos ko. At shoutout po pala kay Rap na at kay Regan de la Cruz. Yan po yung mga solid nating supporter. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, siguraduhin na nakasubscribe ka na dahil tsaka magugustuhan ng susunod pa natin mga videos. Kaya na pangilihintan mo, gawin na natin ito.
sa panonood. Make sure na nakasubscribe ka na, nakalike ka na, nakakomment ka na para ma-shoutout ka na sa susunod ko pang mga videos. At kung gusto mong gumawa ako ng tutorial about this, make sure na mag-comment ka na. Kaya ano pang hinihintay mo?